Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Prime Water ACWD, iginiit na walang water sa Angeles City. Konseho, nagbigay ng ultimatum para ayusin ang aberya sa distribusyon. Temporary restraining order, inilabas ng korte kaugnay ng land dispute sa Santo Tomas, Pampanga. Central Luzon, nananatiling top producer ng palay sa buong bansa. Mga nanalong kandidato na hindi makapagsusumite ng SOSE, hindi pwedeng manumpa ayon sa DILG. At higit 100 personnel ng Philippine Air Force nag-donate ng dugo para makatulong sa komunidad. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Naglabas ng Temporary Restraining Order o TRO na tatagal ng 20 araw ang korte kaugnay ng land dispute sa pagitan ng La Corona Development Corporation at nagpakilalang apo ni Hermogenes Rodriguez na may-ari umano ng lupain sa Santo Tomas, Pampanga. Git ni Atty. Raul Macalino na abogado ng La Corona, lumang estilo na raw ang ginagawang panghihimasok sa mga land property at legal daw ang pagmamay-ari ng kanyang kliyente sa nasabing lupain sa Barangay San Matias. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Bukas na muli ang ilang mga business establishment dito sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga na nakatayo sa lupang pagmamay-ari raw ng La Corona Development Corporation. Matatandaan nitong ika-19 ng Mayo ay binarikadahan ng mga ito matapos magbigay ng police assistance ang Police Regional Office 3 kay Lance Pangilinan, ang nagpapakilalang kaanak umano ng isang Hermogenes Rodriguez. Giti Pangilinan, kasama ang property sa mga intestate estate o mga ari-arian ni Rodriguez na pinal na desisyonan ng Korte Suprema para ibahagi sa mga tagapagmana nito. Sa bisa ng writ of execution, naisara ang mga commercial establishment. Ngunit nitong Biyernes, June 3, naglabas ng 20 araw na Temporary Restraining Order o TRO ang Branch 41 ng Regional Trial Court sa sala ni Judge Divina Aquino Simbulan. Ayon kay Atty. Raul Macalino, ang legal counsel ng La Corona Construction Development Corporation, habang nangyayari ang preliminary hearing, kailangang umalis sa Santo Tomas property ang mga security personnel ni Pangilinan. Sinerve lang po namin yung tinatawag na TRO at dali-dali naman po silang nag-accede doon sa TRO at lumisan doon sa lugar at binigay na yung possession sa amin. At yung ding gabing yun, binuksan na ng McDonald's yung kanyang ilaw. Biglang sumayang bigla Sakaling lumabas ang preliminary mandatory injunction, hindi na umano makakaposisyon ng mga ito sa property hanggat walang pinal na desisyon ang korte. 20 days lang, dahil summary hearing lang yan. So within 20 days, mag-hearing kami itong tinatawag nilang preliminary mandatory injunction. So kapag kailangan matapos yon within a period of 20 days at makakapag-issue si Judge either na pahinto na yung TRO or i-issue na niya yung preliminary mandatory injunction na ang magiging lifetime noon ay habang nakatingin yung kaso na pinaglalabanan namin hanggang doon hanggang matapos. Kwento pa ni Atty. Macalino na usisa rin umano ang legal interpretation ng Police Regional Office 3 kung bakit binigyan nila ng police assistance si Pangilinan. Doon lumitaw, ang sinagot naman ng data ng PNP. Wala namang ganun. Ibinisto din ni Atty. Macalino na walang katotohanan ang canceled title na naipapakita ng kabilang partido. Anya, mother title umano ito na kanilang naipakansela upang sumailalim naman sa proseso ng pag-subdivide ng property. Wala pong katotohanan yan, wala pong kaso yung pag-aari ng aking kliyente. Wala pong nakapimbin na kinu-question nila yung titulo at na-cancel. Ang binabanggit niya kasi doon sa mismong register of deeds,
Noong nabili ng kliyente ko yan, ay ilan hektarya po kasi yan. So ang ginawa ng client ko, dahil develop niya yan, yung sa harapan is commercial at yung sa likuran is residential. So ang ginawa niya, sinubdivide po ng client ko yan. Ang intervention ng isang nagangalang Mario Villanueva na Sheriff 4 sa Maynila ay kanila rin umanong sasampahan ng kaso. Tanong pa ni Macalino, papaano ang ampasya ng Korte Suprema na nasa jurisdiksyon ng Regional Trial Court sa Iriga City ay ipapatupad sa Pampanga? Para naman na alaman ng Korte Suprema yung ginagawa. Dahil hindi siya dapat nag-implement ng RIT dahil taga Maynila siya. Ang ini-implement pa niya yung desisyon ng Iriga City na napakalayo. Tapos yung si Lance, idimanda namin ng criminal yan dahil sa kanyang buwa doon sa property ng aking client na with force and intimidation. Ayon pa kay Macalino, hindi na bago ang estilo ng mga ito sa panghihimasok ng ilang private land property. Nung nag-research ako, ang dami ng mga kaso na sa Korte Suprema. Meron na rin na suspending abogado dahil pinasukan din nila yung at si Mario Villanueva din ang ginamit na sheriff yan sa Pasig. At sinuspende ng Korte Suprema yung isang abogadong ginamit nila dyan. At marami na rin silang pinagpapasukan na ibang mga property na nag-claim sa kanilang pag-aari nito. Pero lahat yan sumasablay. Samantala, sa text message na ipinadala ni Lance Pangilinan sa CLTV News, hinimok niya si Macalino na patunayan na lamang ang kanyang mga pahayag sa korte. Paulo G. Santos, CLTV News. Muling pinatunayan ng Central Luzon ang pagiging rice granary of the Philippines dito matapos makapag-produce ng pinakamaraming palay sa buong bansa sa unang bahagi ng 2022. Gaano nga ba karaming palay ang naani sa regyon para sa unang bahagi ng taon? Alamin natin sa ulat ni Angelica Cara. Aabot sa higit 700,000 metrikong tonelada ng palay ang naani sa Central Luzon para sa unang quarter ng 2022 ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority. Katumbas ito ng 17% ng total rice production sa buong bansa. Dahil dito, muling tinanghalang rehiyon na top producer ng palay sa Pilipinas. Nahigitan pa nito ang higit 699,000 metric tons na rice production para sa parehong mga buwan noong nakaraang taon. Nanguna sa rehiyon ng Nueva Ecija na nakapagtala ng higit 246,000 metric tons na inaning palay. Katumbas ito ng 1/3 o 31% ng rice production ng buong rehiyon. Sinundan naman nito ng Tarlac kung saan galing ang 22% ng rice production, Pampanga na may 21.3% contribution at Bulacan na may 13% contribution. Batay pa sa ulat ng PSA, nakapagdala ng double-digit increase sa rice production ng mga lalawigan ng Aurora, Bulacan, Nueva Ecija at Pampanga. Bumaba naman ng 1.8% ang produksyon ng palay sa Tarlac at 32% naman sa Zambales. 99.5% ng total rice production ng Central Luzon ang galing sa mga palayan na may irigasyon, habang 0.5% naman ang galing sa palayang umaasa lamang sa tubig ulan. Ayon kay Director Chris Pulo Bautista ng Department of Agriculture Region 3, ang masaganang ani ay bunsod ng mga intervention ng pamahalaan at ng maayos na lagay ng panahon. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Outgoing President Duterte patuloy daw na magsasalita laban sa droga at kriminalidad. Mga nanalong kandidato na hindi makapagsusumite ng SOSE, hindi pwedeng manumpa ayon sa DILG. At Army Reservists, makakatuwang ng DNR sa pagprotekta ng mga kagubatan sa Central Luzon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, hindi raw mananahimik si outgoing President Rodrigo Duterte sa pagtuligsa sa droga at kriminalidad dahil pa siya ay bumaba na sa pwesto. Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga Pilipino na nagtiwala sa kanyang 6 na taong panunungkulan. Narito ang report. Patuloy daw na magsasalita laban sa kriminalidad, lalo na sa kalakalan ng iligal na droga si Pangulong Rodrigo Duterte kahit na pa ito ay magretiro. Inihag ito ng Pangulo sa kanyang regular na Talk to the People briefing nitong Lunes. We are going to retire, but I will be just in Davao. And if there is a compelling need for me to talk, I will do it. But ang aking my drift is just really to retire quietly. No more politics for me. Ayon sa Pangulo, isa raw sa kanyang advokasya ay ang pagprotekta sa susunod na henerasyon. All that I aspire, all that I want is a better country for this generation and especially for the next generation. Kung may man ako, advocacy ko, it's really to protect the next generation. At alam na ninyo kung ano yan. I will not hesitate to by inaction. I'm referring to sa droga at criminality. All intended to protect you. Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga Pilipino na nagbigay ng kanilang tiwala sa kanya. Inilarawan din niya ang kanyang pagiging Pangulo bilang masagana at produktibong paglalakbay. Nananawagan din ang outgoing President sa publiko na suportahan ang administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Nakatakdang bumaba sa pwesto si Duterte tanghali ng June 30 at ito na rin ang hudyat ng pagsisimula sa tungkulin bilang bagong Pangulo ng Pilipinas ni President-elect Bongbong Marcos. Jennifer Salenga, CLTV News. Nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government na hindi pwedeng manumpa ang mga panalong kandidato na hindi nakapagsumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ang SOSE ay isang dokumento kung saan nakadetalye kung magkano ang ginastos ng kandidato sa kanyang kampanya. Bukas, June 8, ang deadline ng submission ng naturang dokumento. Narito ang report ni Angelica Cara. Sa ating pong mga kandidato at political parties, ang deadline po ng filing ng Statement of Contributions and Expenditure ay sa June 8. And this is exactly 30 days after elections. Pinapaalala po namin sa inyo na meron pong karampatang administrative penalties kapag po hindi kayo nakapag-file ng inyong SOSE on time. Canvassing pa lang nitong Mayo, ipinaalala na ng COMELEC sa lahat ng mga kandidato at partido ang kanilang obligasyon matapos ang halalan. Ito ang paghahain ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE, kung saan ngayong June 8 na ang deadline. Bukod sa COMELEC, nagpaalala rin ng Department of the Interior and Local Government o DILG, partikular sa mga newly elected officials na sumunod na huwag kaligtaan ng filing ng kanilang SOSE upang maiwasan ang anumang problema sa kanilang oath-taking. Sa pahayag ni DILG Secretary Eduardo Año nitong Martes, ipinaalala niya sa mga panalong kandidato ang no SOSE no oath-taking rule na ipatutupad upang matiyak na lahat ng politiko ay susunod sa batas. Ang SOSE ay isang dokumento kung saan nakadetalye kung magkano ang ginastos ng kandidato sa kanyang kampanya. Matutukoy din dito kung sino ang campaign donors na tumulong sa kanila para sa in-cash or in-kind contributions na tinanggap ng kandidato o ng partido. Dagdag pa ng kalihim,
Hinihikayat niya ang mga newly elected officials na simula ng kanilang termino sa pamamagitan ng pagsunod sa probisyon ng batas at pagsusumite ng SOSE sa COMELEC bago o ngayong June 8, 2022. Binigyang diin din ni outgoing DILG Secretary Anyo na ang pagdedeklara ng SOSE bago simula ng termino ng nanalong kandidato ay rekisito na nakasaad sa Republic Act 7166 o ang Synchronized National and Local Elections and Electoral Reform Act. Nakasaad din sa parehong batas na walang opisyal ang papayagang maluklok sa pwesto nang hindi nagsusumite ng nasabing dokumento. Sa ilalim ng Section 14 ng RA 7166, nakasaad na bawat kandidato at treasurer ng political party ay dapat maghain ng SOSE sa COMELEC sa loob ng 30 araw pagkatapos ng araw ng halalan. Sa parehong probisyon din nakasaad na bawal maupo sa pwesto ang elected officials kung walang inihaing SOSE sa komisyon. Kung mabigong maghain sa ikalawang pagkakataon, maaaring maharap ang politiko sa perpetual disqualification mula sa public office. Samantala, ayon kay Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Election Director ng Central Luzon, may mga panalong kandidato na sa rehiyon na nakapagsumite ng kanilang SOSE. Aasahan pa raw na mas dadami pa ito sa deadline ng filing ng SOSE ngayong June 8. Angelica Cara, CLTV News. Isang Memorandum of Partnership Agreement ang pinirmahan ng DNR at Philippine Army para sa pagpapalakas ng pwersang magbabantay sa mga kagubatan sa Central Luzon. Nais itong bigyang proteksyon ng mga natural resources ng bansa laban sa mga environmental crimes na mas nagiging mapangahas sa panahon ngayon. Narito ang detalye. Upang higit na mapaigting ang proteksyon at greening program sa gitnang Luzon, isang Memorandum of Partnership Agreement o MOPA sa pagitan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR at ng Army 3rd Regional Community Defense Group o 3RCDG ang pinirmahan kamakailan. Sinabi ni DNR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr. na mahalaga ito sa pagpapanatili ng natural resources ng bansa, lalo na sa pagpapayaman ng mga existing plantations at kagubatan. Dagdag niya, ang Army ay isa sa patuloy at maasahang partners pagdating sa pangangasiwa sa kalikasan. Ang kanila raw patuloy na suporta ay malaking tulong hindi lamang sa kanilang anti-illegal logging campaign, kundi maging sa kanilang conservation efforts. Ipinaliwanag naman ni DNR Assistant Secretary for Administration and Legislative Affairs Joan Lagunda na ang Army ay nagsisilbing malakas na support system ng ahensya sa pagtatanggol sa natural resources ng bansa laban sa mga environmental crimes na mas nagiging mapangahas sa panahon ngayon. Aniya, kung hindi ito matutugunan, magiging madaling target ang likas na yaman sa mga kawatan. Kaya naman kailangan daw bantayan at patuloy na kumilos laban sa mga banta sa kalikasan. Sa ilalim ng MOPA, i-adapt ng Ready Reserve Units o RRUs ng 3RCDG ang non-contagious 20 hectares ng mga plantasyon sa bawat probinsya sa gitnang Luzon. Ang mga lugar i-identify ng DNR Provincial and Community Offices at tatamnan ng mga endemic species. Ang RRUs ang inatasan para sa maintenance at proteksyon ng mga ito. Nangako naman si Army Reserve Commander Major General Fernando Felipe na patuloy nilang susuportahan ang DNR sa kanilang environmental programs. Dagdag pa niya, ang pagkamit sa environmental sustainability ay katumbas ng pagtatamo sa katarungan at pangmatagalang kapayapaan. Dahil sa mga ganitong pakikipagtulungan ng DNR sa security forces, umabot na sa 2.5 milyong pisong halaga ng illegal forest products ang nasabat. Nasa 40 individuals na rin ang nasampahan ng kaso na may kinalaman sa mga naturang illegal na aktibidad. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Prime Water ACWD, ikinit na walang water shortage. Konseho, nagbigay ng ultimatum para ayusin ang aberya sa distribusyon. Ikinisang daang personnel ng Philippine Air Force, nag-donate ng dugo para makatulong sa komunidad. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Walang water shortage sa Angeles City at ang mahinang supply ay bunga umano ng problema sa distribution networks. Ito ang nilahad ng Prime Water Angeles City Water District sa public hearing ng Committee on Public Utilities sa Sangguniang Panlungsod ng Angeles. Sa pagharap ng mga nagrereklamong barangay officials, binigyang ultimatum ng konseho ang Prime Water ACWD ng hanggang June 30, 2022 para tapusin ang problema sa water distribution. Narito ang report ni Paulo G. Santos. To give us a copy, no, within 24 hours. Tapos yung commitment po ninyo, to end this problem, kahit na ulit-ulit tayo, June 30. Yes po, sige po. Thank you. Binigyan ng City Council ng Angeles ang Prime Water Angeles City Water District ng ultimatum na hanggang June 30, 2022 upang maisaayos na ang umano'y aberya sa supply ng tubig sa lungsod. Ito ang pinal na naging usapan sa unang bahagi ng pagdinig ng Committee on Public Utilities ng Sangguniang Panglungsod umaga nitong June 7, araw ng Martes. Ayon kay City Councilor Jesus J. Sangil, sa loob ng 24 oras ay kailangang maipasa rin ng water concessionaire ang kanilang business plan
kung saan makikita ang estado ng engineering pipeline ng Angeles City Water District. Inihingi natin yung kanilang business plan para doon makikita mo talaga yung meron silang programa programa para sa ating water services syudad ng Angeles. Kanya nga meron tayong tinatawag na short term, medium at saka long term plan dito po sa ating syudad. Di ba? Ngayon, nung nag-mushroom itong problemang ito affecting 22 out of 33 barangays in our city hiningan natin sila ng extensive timeline. Para sa chairperson ng komite na si City Councilor Alfie Bonifacio, sincero sila sa pag-execute ng oversight power ng konseho upang maisapinal raw ang commitment ng water concessionaire na ayusin ang kanilang serbisyo dahil ang konsepto ng pagkakaloob ng prangkisa ay kailangang maging paborable umano sa end consumer nito. We cannot say that this and that at matatapos na to. Now we have a deadline of June 30 coming from the mayor and coming from the city council. Kasi if you have heard me, because I'm the chairman on commerce and the chairman of public, we can cancel their first, the business permit because they are a private entity. Pangalawa, as the chairman of public entities, we will request for the cancel franchise in Angeles City. Sagot naman dito ng Prime Water Angeles City Water District, kaya nilang i-deliver ang maayos na serbisyo dahil kung tutuusin ay wala namang shortage ng water supply sa lungsod. Nagkataon lamang umano na kailangang i-rehabilitate na ang mga major pipeline sa lungsod. Nais ko pong linawin na dahil po sa aming very strict monitoring, kami po ay nakabantay sa ating supply, wala po talagang supply shortage. Ang meron po, or ano po ang kinakaharap po namin, meron po tayong mga minana na network. Ito pong pipes na nakalatag po sa buong Angeles na nagkataon na kung kailan po pumasok ang JV, ito po ay matanda na or nagde-deteriorate na. Base sa presentasyon ng Prime Water ACWD, 31 out of 33 barangay sa Angeles City ang sinusuplayan nito. Sa disenyo ng pipeline network na may 42 deep well, nanggaling ito sa 5 operational na bulk water resources system ang supply ng tubig. Si Councilor Pog Soler, interesado naman na mausisa ang joint venture agreement ng Prime Water at ACWD. Anya, hindi raw kasi klaro ang posisyon ng Board of Directors na appointed ng city government pagdating sa management ng operation ng Prime Water. So we need to know what are the plans previously by the officers who entered. Kaya tinatanong po natin kanina, paano po nag-enter? Now, I think because of the multinational status of Prime Water, they will not enter into a joint venture if they did not do their due diligence on the capability of Angeles City Water District. Held in the dark on the previous officers of the Angeles City Water District who entered into a joint venture with Prime Water. Kaya kung nakikita po ninyo yung committee hearing, we are asking what are the terms and conditions of the joint venture. Samantala, handa naman umanong ibahagi ng Prime Water ACWD ang public records nito sa usapin ng pagbusisi sa naging kontrata ng water concessionaire sa ACWD. Naintindihan ko po na part po ng good governance and transparency ang hinihiling po ng City Council at kami po sa Prime Water ay makikipagtulungan para po sa kung ano man pong impormasyon ang kakailanganin nila. Sa kasalukuyan, may higit 54,000 na consumer ng Prime Water ACWD. Habang sa capacity threshold ng water concessionaire, kaya umano nilang suplayan ng maayos ang aabot umano sa 80,000 households sa buong syudad. Paulo G. Santos, CLTV News. Naman sa digmaan at sa himpapawid makikita ang pagmamalasakit ng mga kawal ng Philippine Air Force. Pinatunayan nila ito sa isang ginanap na blood drive activity sa Air Force City sa Clark Air Base. Bahagi ang nasabi aktibidad ng papalapit na pagdiriwang ng ika-75 anibersaryo ng hukbong panghimpapawid. May ulat si Felix Barrios. Hindi lamang sa pagbabantay at pakikidigma sa himpapawid makikita ang katapangan at malasakit ng Philippine Air Force sa bansang Pilipinas.
Ito rin ay naipamala sa isang blood drive kung saan nagbigay ng dugo ang lagpas sa 100 Air Force personnel. Maaga pa lamang ay nakapila na sa triage area ang mga miyembro ng Philippine Air Force Martes, 7 ng Hunyo. General man o enlisted personnel ay pantay-pantay ang layuning makatulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ng dugo. Kasama sa mga nag-donate si Brigadier General Ramon J. Giang, ang commander ng Air Force Reserve Command. Ayon kay Major Gary Luis Sulit, Director for Civil Military Operations ng 600 Air Base Group. Ito raw ay kasabay na rin ng pagdiriwang sa darating na ika-75 anibersaryo ng Hukbong Himpapawid ng Pilipinas. Ito po ay in connection po to sa aming 75th Philippine Air Force Founding Anniversary. So Diamond Anniversary na po namin to. Ito pong bloodletting event na ito is sa mga pre-anniversary activities na ginagawa ng Air Force natin. Ayon naman kay Airman J. Cartula, isa raw umanong karangalan ng magbigay ng dugo, lalo na't mapupunta rin ito sa komunidad. Through this activity, sir, makaka-save tayo ng buhay ng mga mamamayan natin, sir. Kahit ito, sir, ang pag-share, walang bayad. Pero napakalaki ng impact sa mga taong mahihirap, sir. Isa raw itong team effort ayon kay Major Sulit kung saan nagtutulungan ang komunidad at ang militar para sa ikabubuti ng bansang Pilipinas. Tayo po ay nakikipag-ugnayan sa ating Jose Belingad Memorial Regional Hospital para sa ganoon yung dugo po natin is i-share po natin sa ating mga kapwa Pilipino. Ito pong gawain ng ating Air Force hindi lang tayo sa nagbabantay, sumasabak sa gera, bagkus sa mga simpleng paraan po na pagbibigay na lang po ng dugo, nakakapagdugtong po tayo ng buhay sa mga nangangailangan. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, BFP Region 3 hinimok ang mga LGU na ipagbawal ang pagbebenta ng bote-boteng gasolina. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nananawagan ang Bureau of Fire Protection Region 3 sa mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon na magpahintulutan ang pagbebenta ng bote-boteng gasolina sa mga komunidad. Ayon po sa BFP, bukod sa delikado ito, maaari din itong makapamerwisyo sa mga consumer na inakalang makatitipid sa hindi otorisadong gasolinahan. Narito ang report ni Paulo G. Santos.
Hindi pa matiduhaw na soft drinks ang laman ng mga family size bottle na ito na ibinebenta sa gilid ng kalsada dito sa Barangay Divisoria, Mexico, Pampanga. Ito'y kurudo at gasolina na bentang-benta sa mga nakikimenos na motorista. Ayon kay Aling Marilen, hindi niya tunay na pangalan. Safe umano ito. At kung kukwestiyonin ng kalidad, ito raw ay galing din sa pinagbilhang gasolinahan na mura at bagsakan sa bayan ng Candaba, Pampanga. Tsaka kinukuhaan ko yan kasi sa malayo din eh. Candaba ko pa yan kinukuha sa may din. Sa Candaba po kayo nagkakarga? Oo, nagkakarga. Kasi mas nakakamura. Dito kasi, dyan sa Mexico, 72 yan or 73. Doon kasi 69. 3 taon na nagbebenta ng deboteng gasolina si Aling Marilen. Anya, hindi lang naman ang dahilan na higit na mura ang kanyang benta sa kada litro ng gasolina, kundi sa sitwasyon ng kanilang mga kabalen na malayo sa mga lehitimong gasolinahan. 3 years na. 3 years. Nakamusta po yung bentahan dito? Okay naman. Bakit po tayo nagpunta ng debote? Kasi usually kasi dahil malayo yung kargahan dito, maraming naghahanap yung mga nawawalan ng gas. Yun, mas yung, dahil malayo nga, yun, mga nag-emergency. Hindi naman ho ba delikado itong? Siyempre, delikado rin. So kaya, every time na nag-ano ako, nakamask din ako. Sabihin man umano na bawal ito para sa motorista namang si Jefferson Bondok na nakikimeno sa mahal na gasolina, wala umanong masama sa ginagawa ng kanyang kabarangay na tumutulong sa kanilang motorista na may matatakbuhan na abot kamay ang presyo. Opo, malaking tulong po. Lalo lang po sa baryong ganito, sir, sa mga walang gasoline station na malalapit, malaking tulong po yung mga bote-bote. Sa pag-iikot ng CLTV News sa mga big-time oil player sa Pampanga, naglalaro sa 80 pesos na ang kurudo o diesel kada litro. Hindi ito malayo sa presyo ng gasolina. Ganito rin ang presyuhan sa mga small-time player na gasolinahan. Halos 2 piso na lamang, 80 pesos na ang diesel at gayon na rin ang gasolina. Sa hindi maawat na pagtaas ng presyo ng langis ayon sa Bureau of Fire Protection Region 3, ang pagsulputan ng mga deboteng gasolina ay talamak ngayon sa mga komunidad. Ayan, no? Siguro isa rin talaga sa naging observation natin is nagiging rampant yung paglabas ng mga lower cost na mga petroleum products. No? Although meron na tayong mga iba pang mga gasolinahan na mas mura yung benta nila, nauuso rin yung mga, lalo sa mga libid na lugar, no, sa mga probinsya, no, nauuso rito yung yun nga yung pinag-usapan natin kanina, yung mga bote-bote. Sa ilalim ng Fire Code of the Philippines, hindi akma na sa isang sari-sari store ay magkaroon ng imbakan ng highly flammable fuels. Kahit na may pangangailangan sa isang komunidad, hindi umano pinagkakalooban ng permit ang mga ito na magbenta ng gasolina. Ang isa sa number 1 na binaviolate nila is yung Fire Code of the Philippines kasi dapat yan walang ini-issue sa amin, no, or hindi kami allowed mag-issue ng FSIC or ng Fire Safety Inspection Clearance sa mga establishments na involved sa retailing ng mga petroleum products without full compliance sa provisions ng 9514. Hindi lamang peligroso sa komunidad kundi sa end consumer na vulnerable sa pagkasira ang engine fuel ng inyong sasakyan. Ito ang babala ng BFP na baka imbis na makamura ay maperwisyo umano ang mga motoristang tatangkilik dito. Yung matitipid nyo dito, hindi nyo alam kung legit ba yung nabibili ninyo. No? Hindi nyo alam, sabi ko nga baka mamaya may tubig na. O kaya baka mamaya may halo na siya or madumi na. Yung akala mo natitipid mo in the long run, baka mamaya mag-cause lang ng damage lalo sa sasakyan mo o sa motor mo. Sa enforcement ng Fire Code of the Philippines, hindi lamang umano ang BFP ang may mandato nito kundi ang mga lokal na pamahalaan upang maiwasan ang sunog. Habang hindi naman nakumpirma ng BFP kung saan ang supplier ng mga nagtitinging gasolina. Regarding dyan, we cannot really be certain kung saan ang gagaling. No? Mahirap mag-specify pero definitely meron itong, alam natin na illegal din ang pinanggagalingan nito. Kasi kung kukuhanin lang nila ito sa mga local na or sa mga legit na gasoline station and ibebenta nila, hindi nila ito mabebenta ng ganun, na mas mababa doon definitely. Paolo G. Santos, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera
ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala na po yung low pressure area na binabantayan ng Pag-asa, pero ang pumalit po ay itong ridge of high pressure area na nakakaapekto po ngayon dito sa may eastern section ng Luzon. Ibig po sabihin, maalinsangan po ang magiging panahon natin. Kaya naman po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahang mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot lamang ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, hindi pa po nagbabalik yung hanging habagat. Kaya po magiging maalinsangan pa po yung ating magiging panahon. Kaya pinag-iingat po ang lahat. Minsan po ay panakanakay po yung pag-ulan. Ito po yung tinatawag nating isolated rain showers. Kaya magbaon pa rin po ng gamit. Panangga sa araw, panangga sa ulan. Uminom po ng maraming tubig, dahil maalinsangan po ang panahon. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Prime Water ACWD, iginiit na walang water sa Angeles City. Konseho, nagbigay ng ultimatum para ayusin ang aberya sa distribusyon. Temporary restraining order, inilabas ng korte kaugnay ng land dispute sa Santo Tomas, Pampanga. Central Luzon, nananatiling top producer ng palay sa buong bansa. Mga nanalong kandidato na hindi makapagsusumite ng SOSE, hindi pwedeng manumpa ayon sa DILG. At higit-100 personnel ng Philippine Air Force nag-donate ng dugo para makatulong sa komunidad. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Naglabas ng Temporary Restraining Order o TRO na tatagal ng 20 araw ang korte kaugnay ng land dispute sa pagitan ng La Corona Development Corporation at nagpakilalang apo ni Hermogenes Rodriguez na may-ari umano ng lupain sa Santo Tomas, Pampanga. Gid ni Attorney Raul Macalino na abogado ng La Corona, lumang estilo na raw ang ginagawang panghihimasok sa mga land property at legal daw ang pagmamay-ari ng kanyang kliyente sa nasabing lupain sa Barangay San Matias. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Bukas na muli ang ilang mga business establishment dito sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga na nakatayo sa lupang pagmamay-ari raw ng La Corona Development Corporation. Matatandaan nitong 19 ng Mayo ay binarikadahan ng mga ito matapos magbigay ng police assistance ang Police Regional Office 3 kay Lance Pangilinan, ang nagpapakilalang kaanak umano ng isang Hermogenes Rodriguez. Giti Pangilinan, kasama ang property sa mga interstate estate o mga ari-arian ni Rodriguez na pinal na nadesisyonan ng Korte Suprema para ibahagi sa mga tagapagmana nito. Sa bisa ng writ of execution, naisara ang mga commercial establishment. Ngunit nitong Biyernes, June 3, naglabas ng 20 araw na Temporary Restraining Order o TRO ang Branch 41 ng Regional Trial Court sa sala ni Judge Divina Aquino Simbulan.
Ayon kay Atty. Raul Macalino, ang legal counsel ng La Corona Construction Development Corporation, habang nangyayari ang preliminary hearing, kailangang umalis sa Santo Tomas property ang mga security personnel ni Pangilinan. Sinerve lang po namin yung tinatawag na TRO at dali-dali naman po silang nag-accede doon sa TRO at lumisan doon sa lugar at binigay na yung possession sa amin at yung gabing yun binuksan na ng McDonald's yung kanyang ilaw, biglang sumayang bigla Sakaling lumabas ang preliminary mandatory injunction, hindi na umano makakaposisyon ng mga ito sa property hanggat walang pinal na desisyon ang korte. 20 days lang dahil summary hearing lang yan. So within 20 days, mag-hearing kami itong tinatawag nilang preliminary mandatory injunction. So kapag kailangan matapos yun within a period of 20 days at makakapag-issue si judge either na pahinto na yung TRO or i-issue na niya yung preliminary mandatory injunction na ang magiging lifetime noon ay habang nakatingin yung kaso na pinaglalabanan namin hanggang doon hanggang matapos. Kwento pa ni Atty. Macalino na usisa rin umano ang legal interpretation ng Police Regional Office 3 kung bakit binigyan nila ng police assistance si Pangilinan. Doon lumitaw, sinagot naman ng data ng PNP. Wala namang ganun. Ibinisto din ni Atty. Macalino na walang katotohanan ang canceled title na naipapakita ng kabilang partido. Anya, mother title umano ito na kanilang naipakansela upang sumailalim naman sa proseso ng pag-subdivide ng property. Wala pong katotohanan yan, wala pong kaso yung pag-aari ng aking kliyente. Wala pong nakapinbin na kinu-question nila yung titulo at na-cancel. Ang binabanggit niya kasi doon sa mismong register of deeds, noong nabili ng kliyente ko yan ay ilan hektarya po kasi yan. So ang ginawa ng client ko dahil i-develop niya yan, yung sa harapan is commercial at yung sa likuran is residential. So ang ginawa niya, sinubdivide po ng client niya. Ang intervention ng isang nagangalang Mario Villanueva na Sheriff 4 sa Maynila ay kanila rin umanong sasampahan ng kaso. Tanong pa ni Macalino, papaano ang ampasya ng Korte Suprema na nasa jurisdiksyon ng Regional Trial Court sa Iriga City ay ipapatupad sa Pampanga? Para naman na alaman ng Korte Suprema yung ginagawa dahil hindi siya dapat nag-implement ng writ dahil tiga Maynila siya. Ang ini-implement pa niya yung desisyon ng Iriga City na napakalayo. Tapos yung si Lance, didemanda namin ng criminal yan dahil sa kanyang buwa doon sa property ng aking client with force and intimidation. Ayon pa kay Macalino, hindi na bago ang estilo ng mga ito sa panghihimasok ng ilang private land property. Nung nag-research ako, ang dami ng mga kasong napunta sa Korte Suprema. Meron na rin na suspending abogado dahil pinasukan din nila yung at si Mario Villanueva din ang ginamit na sheriff yan sa Pasig. At sinuspende ng Korte Suprema yung isang abogadong ginamit nila dyan. At marami na rin silang pinagpapasukan na ibang mga property na nag-claim sa kanilang pag-aari nito. Pero lahat yan sumasablay. Samantala, sa text message na ipinadala ni Lance Pangilinan sa CLTV News, hinimok niya si Macalino na patunayan na lamang ang kanyang mga pahayag sa korte. Paulo G. Santos, CLTV News. Muling pinatunayan ng Central Luzon ang pagiging rice granary of the Philippines dito matapos makapag-produce ng pinakamaraming palay sa buong bansa sa unang bahagi ng 2022. Gaano nga ba karaming palay ang naani sa regyon para sa unang bahagi ng taon? Alamin natin sa ulat ni Angelica Cara. Aabot
Umabot sa higit 700,000 metrikong tonelada ng palay ang naani sa Central Luzon para sa unang quarter ng 2022 ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority. Katumbas ito ng 17% ng total rice production sa buong bansa. Dahil dito, muling tinanghalang rehiyon na top producer ng palay sa Pilipinas. Nahigitan pa nito ang higit 699,000 metric tons na rice production para sa parehong mga buwan noong nakaraang taon. Nanguna sa rehiyon ng Nueva Ecija na nakapagtala ng higit 246,000 metric tons na inaning palay. Katumbas ito ng 1/3 o 31% ng rice production ng buong rehiyon. Sinundan naman nito ng Tarlac kung saan galing ang 22% ng rice production, Pampanga na may 21.3% contribution at Bulacan na may 13% contribution. Batay pa sa ulat ng PSA, nakapagtala ng double-digit increase sa rice production ng mga lalawigan ng Aurora, Bulacan, Nueva Ecija at Pampanga. Bumaba naman ng 1.8% ang produksyon ng palay sa Tarlac at 32% naman sa Zambales. 99.5% ng total rice production ng Central Luzon ang galing sa mga palayan na may irigasyon, habang 0.5% naman ang galing sa palayang umaasa lamang sa tubig ulan. Ayon kay Director Chris Pulo Bautista ng Department of Agriculture Region 3, ang masaganang ani ay bunsod ng mga intervention ng pamahalaan at ng maayos na lagay ng panahon. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Outgoing President Duterte patuloy daw na magsasalita laban sa droga at kriminalidad. Mga nanalong kandidato na hindi makapagsusumite ng SOSE, hindi pwedeng manumpa ayon sa DILG. At Army Reservists, makakatuwang ng DNR sa pagprotekta ng mga kagubatan sa Central Luzon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, hindi raw mananahimik si outgoing President Rodrigo Duterte sa pagtuligsa sa droga at kriminalidad dahil pa siya ay bumaba na sa pwesto. Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga Pilipino na nagtiwala sa kanyang 6 na taong panunungkulan. Narito ang report. Patuloy daw na magsasalita laban sa kriminalidad lalo na sa kalakalan ng iligal na droga si Pangulong Rodrigo Duterte kahit na pa ito ay magretiro. Inihag ito ng Pangulo sa kanyang regular na Talk to the People briefing nitong Lunes. We are going to retire, but I will be just in Davao. And if there's a compelling need for me to talk, I will do it. But ang aking my drift is just really to retire quietly. No more politics for me. Ayon sa Pangulo, isa raw sa kanyang advokasya ay ang pagprotekta sa susunod na henerasyon. All that I aspire, all that I want is a better country for this generation and especially for the next generation. Kung may man ako, advocacy ko, it's really to protect the next generation. At alam na ninyo kung ano yan. I will not hesitate to by inaction. I'm referring to sa droga at criminality. All intended to protect you
Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga Pilipino na nagbigay ng kanilang tiwala sa kanya. Inilarawan din niya ang kanyang pagiging Pangulo bilang masagana at produktibong paglalakbay. Nananawagan din ang outgoing President sa publiko na suportahan ang administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Nakatakdang bumaba sa pwesto si Duterte tanghali ng June 30 at ito na rin ang hudyat ng pagsisimula sa tungkulin bilang bagong Pangulo ng Pilipinas ni President-elect Bongbong Marcos. Jennifer Salenga, CLTV News. Nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government na hindi pwedeng manumpa ang mga panalong kandidato na hindi nakapagsumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ang SOSE ay isang dokumento kung saan nakadetalye kung magkano ang ginastos ng kandidato sa kanyang kampanya. Bukas, June 8, ang deadline ng submission ng naturang dokumento. Narito ang report ni Angelica Cara. Sa ating pong mga kandidato at political parties, ang deadline po ng filing ng Statement of Contributions and Expenditure ay sa June 8. And this is exactly 30 days after elections. Pinapaalala po namin sa inyo na meron pong karampatang administrative penalties kapag po hindi kayo nakapag-file ng inyong SOSE on time. Canvassing pa lang nitong Mayo, ipinaalala na ng COMELEC sa lahat ng mga kandidato at partido ang kanilang obligasyon matapos ang halalan. Ito ang paghahain ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE, kung saan ngayong June 8 na ang deadline. Bukod sa COMELEC, nagpaalala rin ng Department of the Interior and Local Government o DILG, partikular sa mga newly elected officials na sumunod na huwag kaligtaan ng filing ng kanilang SOSE upang maiwasan ang anumang problema sa kanilang oath-taking. Sa pahayag ni DILG Secretary Eduardo Año nitong Martes, ipinaalala niya sa mga panalong kandidato ang no SOSE no oath-taking rule na ipatutupad upang matiyak na lahat ng politiko ay susunod sa batas. Ang SOSE ay isang dokumento kung saan nakadetalye kung magkano ang ginastos ng kandidato sa kanyang kampanya. Matutukoy din dito kung sino ang campaign donors na tumulong sa kanila para sa in-cash or in-kind contributions na tinanggap ng kandidato o ng partido. Dagdag pa ng kalihim, hinihikayat niya ang mga newly elected officials na simula ng kanilang termino sa pamamagitan ng pagsunod sa probisyon ng batas at pagsusumite ng SOSE sa COMELEC bago o ngayong June 8, 2022. Binigyang diin din ni outgoing DILG Secretary Año na ang pagdedeklara ng SOSE bago simula ng termino ng nanalong kandidato ay rekisito na nakasaad sa Republic Act 7166 o ang Synchronized National and Local Elections and Electoral Reform Act. Nakasaad din sa parehong batas na walang opisyal ang papayagang maluklok sa pwesto nang hindi nagsusumite ng nasabing dokumento. Sa ilalim ng Section 14 ng RA 7166, nakasaad na bawat kandidato at treasurer ng political party ay dapat maghain ng SOSE sa COMELEC sa loob ng 30 araw pagkatapos ng araw ng halalan. Sa parehong probisyon din nakasaad na bawal maupo sa pwesto ang elected officials kung walang inihaing SOSE sa komisyon. Kung mabigong maghain sa ikalawang pagkakataon, maaaring maharap ang politiko sa perpetual disqualification mula sa public office. Samantala, ayon kay Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Election Director ng Central Luzon, may mga panalong kandidato na sa rehiyon na nakapagsumite ng kanilang SOSE. Aasahan pa raw na mas dadami pa ito sa deadline ng filing ng SOSE ngayong June 8. Angelica Cara, CLTV News. Isang Memorandum of Partnership Agreement ang pinirmahan ng DNR at Philippine Army para sa pagpapalakas ng pwersang magbabantay sa mga kagubatan sa Central Luzon. Nais nitong bigyang proteksyon ng mga natural resources ng bansa laban sa mga environmental crimes na mas nagiging mapangahas sa panahon ngayon. Narito ang detalye. Upang higit na mapaigting ang proteksyon at greening program sa gitnang Luzon, isang Memorandum of Partnership Agreement o MOPA sa pagitan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR at ng Army 3rd Regional Community Defense Group o 3RCDG ang pinirmahan kamakailan.
Sinabi ni DNR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr. na mahalaga ito sa pagpapanatili ng natural resources ng bansa, lalo na sa pagpapayaman ng mga existing plantations at kagubatan. Dagdag niya, ang Army ay isa sa patuloy at maasahang partners pagdating sa pangangasiwa sa kalikasan. Ang kanila raw patuloy na suporta ay malaking tulong hindi lamang sa kanilang anti-illegal logging campaign, kundi maging sa kanilang conservation efforts. Ipinaliwanag naman ni DNR Assistant Secretary for Administration and Legislative Affairs Joan Lagunda na ang Army ay nagsisilbing malakas na support system ng ahensya sa pagtatanggol sa natural resources ng bansa laban sa mga environmental crimes na mas nagiging mapangaha sa panahon ngayon. Aniya, kung hindi ito matutugunan, magiging madaling target ang likas na yaman sa mga kawatan. Kaya naman kailangan daw bantayan at patuloy na kumilos laban sa mga banta sa kalikasan. Sa ilalim ng MOPA, ia-adapt ng Ready Reserve Units o RRUs ng 3RCDG ang non-contagious 20 hectares ng mga plantasyon sa bawat probinsya sa gitnang Luzon. Ang mga lugar i-identify ng DNR Provincial and Community Offices at tatamnan ng mga endemic species. Ang RRUs ang inatasan para sa maintenance at proteksyon ng mga ito. Nangako naman si Army Reserve Commander Major General Fernando Felipe na patuloy nilang susuportahan ang DNR sa kanilang environmental programs. Dagdag pa niya, ang pagkamit sa environmental sustainability ay katumbas ng pagtatamo sa katarungan at pangmatagalang kapayapaan. Dahil sa mga ganitong pakikipagtulungan ng DNR sa security forces, umabot na sa 2.5 milyong pisong halaga ng illegal forest products ang nasabat. Nasa 40 individuals na rin ang nasampahan ng kaso na may kinalaman sa mga naturang illegal na aktibidad. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Prime Water ACWD, ikinit na walang water shortage. Konseho, nagbigay ng ultimatum para ayusin ang aberya sa distribusyon. Higit-100 personnel ng Philippine Air Force nag-donate ng dugo para makatulong sa komunidad. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Walang water shortage sa Angeles City at ang mahinang supply ay bunga umano ng problema sa distribution networks. Ito ang nilahad ng Prime Water Angeles City Water District sa public hearing ng Committee on Public Utilities sa Sangguniang Panlungsod ng Angeles. Sa pagharap ng mga nagrereklamang barangay officials, binigyang ultimatum ng konseho ang Prime Water ACWD ng hanggang June 30, 2022 para tapusin ang problema sa water distribution. Narito ang report ni Paulo G. Santos. To give us a copy, within 24 hours. Yes, Tapos sir. Yes, yung commitment po ninyo, to end this problem, kahit kaulit-ulit tayo, June 30. Yes po, sige po. Thank you. Binigyan ng City Council ng Angeles ang Prime Water Angeles City Water District ng ultimatum na hanggang June 30, 2022 upang maisaayos na ang umano'y aberya sa supply ng tubig sa lungsod. Ito ang pinal na naging usapan sa unang bahagi ng pagdinig ng Committee on Public Utilities ng Sangguniang Panglungsod umaga nitong June 7, araw ng Martes. Ayon kay City Councilor Jesus J. Sangil, sa loob ng 24 oras ay kailangang maipasa rin ng water concessionaire ang kanilang business plan kung saan makikita ang estado ng engineering pipeline ng Angeles City Water District. Inihingi natin yung kanilang business plan para doon makikita mo talaga yung meron silang programa programa para sa ating water services ng Angeles. Kanya nga meron tayong tinatawag na short term, medium at saka long term plan dito po sa ating syudad. Di ba? Ngayon, nung nag-mushroom itong problemang ito, affecting 22 out of 33 barangays in our city, hiningan natin sila ng extensive timeline. Para sa chairperson ng komite na si City Councilor Alfie Bonifacio, sincero sila sa pag-execute ng oversight power ng konseho upang maisapinal raw ang commitment ng water concessionaire na ayusin ang kanilang serbisyo dahil ang konsepto ng pagkakaloob ng prangkisa ay kailangang maging paborable umano sa end consumer nito. We cannot say that this and that at matatapos na to. Now we have a deadline of June 30 coming from the mayor and coming from the city council. Kasi if you have heard me, because I'm the chairman on commerce and the chairman of public utilities, we can cancel their first, the business permit because they are a private entity. Pangalawa, as the chairman of public utilities, we will request for the cancel franchise in Angeles City. Sagot naman dito ng Prime Water Angeles City Water District, kaya nilang i-deliver ang maayos na serbisyo dahil kung tutuusin ay wala namang shortage ng water supply sa lungsod. Nagkataon lamang umano na kailangang i-rehabilitate na ang mga major pipeline sa lungsod. Nais ko pong linawin na dahil po sa aming very strict monitoring, kami po ay nakabantay sa ating supply. Wala po talagang supply shortage. Ang meron po, or ano po ang kinakaharap po namin, meron po tayong mga minana na network. Ito pong pipes na nakalatag po sa buong Angeles. Na nagkataon na kung kailan po pumasok ang JV, ito po ay matanda na or nagde-deteriorate na. Base sa presentasyon ng Prime Water ACWD, 31 out of 33 barangay sa Angeles City ang sinusuplayan nito.
Sa disenyo ng pipeline network na may 42 deep well, nanggaling ito sa 5 operational na bulk water resources system ang supply ng tubig. Si Councilor Pog Soler, interesado naman na mausisa ang joint venture agreement ng Prime Water at ACWD. Anya, hindi raw kasi klaro ang posisyon ng Board of Directors na appointed ng city government pagdating sa management ng operation ng Prime Water. So we need to know what are the plans previously by the officers who entered. Kaya tinatanong po natin kanina, paano po nag-enter? Now, I think because of the multinational status of Prime Water, they will not enter into a joint venture if they did not do their due diligence on the capability of Angeles City Water District. Held in the dark on the previous officers of the Angeles City Water District who entered into a joint venture with Prime Water. Kaya kung nakikita po ninyo yung committee hearing, we are asking what are the terms and conditions of the joint venture. Samantala, handa naman umanong ibahagi ng Prime Water ACWD ang public records nito sa usapin ng pagbusisi sa naging kontrata ng water concessionaire sa ACWD. Naintindihan ko po na part po ng good governance and transparency ang hinihiling po ng City Council at kami po sa Prime Water ay makikipagtulungan para po sa kung ano man pong impormasyon ang kakailanganin nila. Sa kasalukuyan, may higit 54,000 na consumer ng Prime Water ACWD. Habang sa capacity threshold ng water concessionaire, kaya umano nilang supplyan ng maayos ang aabot umano sa 80,000 households sa buong syudad. Paulo G. Santos, CLTV News. Naman sa digmaan at sa himpapawid makikita ang pagmamalasakit ng mga kawal ng Philippine Air Force. Pinatunayan nila ito sa isang ginanap na blood drive activity sa Air Force City sa Clark Air Base. Bahagi ang nasabi ang aktibidad ng papalapit na pagdiriwang ng ika-75 anibersaryo ng hukbong panghimpapawid. May ulat si Felix Barrios. Hindi lamang sa pagbabantay at pakikidigma sa himpapawid makikita ang katapangan at malasakit ng Philippine Air Force sa bansang Pilipinas. Ito rin ay naipamala sa isang blood drive kung saan nagbigay ng dugo ang lagpas sa 100 Air Force personnel. Maaga pa lamang ay nakapila na sa triage area ang mga miyembro ng Philippine Air Force Martes, ika-7 ng Hunyo. General man o enlisted personnel ay pantay-pantay ang layuning makatulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ng dugo. Kasama sa mga nag-donate si Brigadier General Ramon J. Giang, ang commander ng Air Force Reserve Command. Ayon kay Major Gary Luis Sulit, Director for Civil Military Operations ng 600 Air Base Group. Ito raw ay kasabay na rin ng pagdiriwang sa darating na ika-75 anibersaryo ng hukbong himpapawid ng Pilipinas. Ito po ay in connection po to sa aming 75th Philippine Air Force Founding Anniversary. So Diamond Anniversary na po namin to. Ito pong bloodletting event na ito is sa mga pre-anniversary activities na ginagawa ng Air Force natin. Ayon naman kay Airman J. Cartula, isa raw manong karangalan ang magbigay ng dugo, lalo na't mapupunta rin ito sa komunidad. Through this activity, sir, makaka-save tayo ng buhay ng mga mamamayan natin, sir. Kahit ito, sir, ang pag-share, walang bayad. Pero napakalaki ng impact sa mga taong mahihirap, sir. Isa raw itong team effort ayon kay Major Sulit kung saan nagtutulungan ang komunidad at ang militar para sa ikabubuti ng bansang Pilipinas. Tayo po ay nakikipag-ugnayan sa ating Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital para sa ganoon yung dugo po natin is i-share po natin sa ating mga kapwa Pilipino. Ito pong gawain ng ating Air Force hindi lang tayo sa nagbabantay, sumasabak sa gera, bagkus sa mga simpleng paraan po na pagbibigay na lang po ng dugo, nakakapagdugtong po tayo ng buhay sa mga nangangailangan. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, BFP Region 3, hinimok ang mga LGU na ipagbawal ang pagbebenta ng bote-boteng gasolina. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Nananawagan ang Bureau of Fire Protection Region 3 sa mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon na huwag pahintulutan ang pagbebenta ng bote-boteng gasolina sa mga komunidad. Ayon po sa BFP, bukod sa delikado ito, maaari din itong makapamerwisyo sa mga consumer na inakalang makatitipid sa hindi otorisadong gasolinahan. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Hindi pa matid-uhaw na soft drinks ang laman ng mga family size bottle na ito na ibinebenta sa gilid ng kalsada dito sa Barangay Divisoria, Mexico, Pampanga. Ito'y kurudo at gasolina na bentang-benta sa mga nakikimenos na motorista. Ayon kay Aling Marilen, hindi niya tunay na pangalan. Safe umano ito. At kung kukwestiyonin ng kalidad, ito raw ay galing din sa pinagbilhang gasolinahan na mura at bagsakan sa bayan ng Candaba, Pampanga. Tsaka kinukuhaan ko yan kasi sa malayo din eh. Candaba ko pa yan kinukuha sa may... Sa Candaba po kayo nagkakarga? Oo, nagkakarga. Kasi mas nakakamura. Dito kasi, dyan sa Mexico, 72 yan or 73. Doon kasi 69. 3 taon na nagbebenta ng deboteng gasolina si Aling Marilen. Anya, hindi lang naman ang dahilan na higit na mura ang kanyang benta sa kada litro ng gasolina, kundi sa sitwasyon ng kanilang mga kabalen na malayo sa mga lehitimong gasolinahan. 3 years na. 3 years. Nakamusta po yung bentahan dito? Okay naman. Bakit po tayo nagpunta ng debote? Kasi usually kasi dahil malayo yung kargahan dito, maraming naghahanap yung mga nawawalan ng gas. Yun, mas yung, dahil malayo nga, yun, mga nag-emergency. Hindi naman ho ba delikado itong? Siyempre, delikado rin. So kaya, every time na nag-ano ako, nakamask din ako. Sabihin man umano na bawal ito para sa motorista namang si Jefferson Bondok na nakikimeno sa mahal na gasolina, wala umanong masama sa ginagawa ng kanyang kabarangay na tumutulong sa kanilang motorista na may matatakbuhan na abot kamay ang presyo. Opo, malaking tulong po. Lalo lang po sa baryong ganito, sir, sa mga walang gasoline station na malalapit, malaking tulong po yung mga bote-bote. Sa pag-iikot ng CLTV News sa mga big-time oil player sa Pampanga, naglalaro sa 80 pesos na ang kurudo o diesel kada litro. Hindi ito malayo sa presyo ng gasolina. Ganito rin ang presyuhan sa mga small-time player na gasolinahan. Halos 2 piso na lamang 80 pesos na ang diesel at gayon na rin ang gasolina. Sa hindi maawat na pagtaas ng presyo ng langis ayon sa Bureau of Fire Protection Region 3, ang pagsulputan ng mga deboteng gasolina ay talamak ngayon sa mga komunidad. Ayan, no? Siguro isa rin talaga sa naging observation natin is nagiging rampant yung paglabas ng mga lower cost na mga petroleum products. No? Although meron na tayong mga iba pang mga gasolinahan na mas mura yung benta nila, nauuso rin yung mga, lalo sa mga lindid na lugar, no, sa mga probinsya, no, nauuso rito yung yun nga yung pinag-usapan natin kanina, yung mga bote-bote. Sa ilalim ng Fire Code of the Philippines, hindi akma na sa isang sari-sari store ay magkaroon ng imbakan ng highly flammable fuels. Kahit na may pangangailangan sa isang komunidad, hindi umano pinagkakalooban ng permit ang mga ito na magbenta ng gasolina. Ang isa sa number 1 na binaviolate nila is yung Fire Code of the Philippines kasi
dapat yan hindi walang ini-issue sa amin, no? Or hindi kami allowed mag-issue ng FSIC or ng Fire Safety Inspection Clearance sa mga establishments na involved sa retailing ng mga petroleum products without full compliance sa provisions ng 9514. Hindi lamang peligroso sa komunidad kundi sa end consumer na vulnerable sa pagkasira ang engine fuel ng inyong sasakyan. Ito ang babala ng BFP na baka imbis na makamura ay maperwisyo umano ang mga motoristang tatangkilik dito. Yung matitipid nyo dito, hindi nyo alam kung legit ba yung nabibili ninyo. No? Hindi nyo alam, sabi ko nga, baka mamaya may tubig na. O kaya baka mamaya may halo na siya or madumi na. Yung akala mo natitipid mo in the long run, baka mamaya mag-cause lang ng damage lalo sa sasakyan mo o sa motor mo. Sa enforcement ng Fire Code of the Philippines, hindi lamang umano ang BFP ang may mandato nito kundi ang mga lokal na pamahalaan upang maiwasan ang sunog. Habang hindi naman nakumpirma ng BFP kung saan ang supplier ng mga nagtitinging gasolina. Regarding dyan, we cannot really be certain kung saan ang gagaling. No, mahirap mag-specify pero definitely meron itong alam natin na illegal din ang pinanggagalingan nito. Kasi kung kukuhanin lang nila ito sa mga local na or sa mga legit na gasoline station and ibebenta nila, hindi nila ito mabebenta ng ganun na mas mababa doon definitely. Paolo G. Santos, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala na po yung low pressure area na binabantayan ng Pag-asa, pero ang pumalit po ay itong ridge of high pressure area na nakakaapekto po ngayon dito sa may eastern section ng Luzon. Ibig po sabihin, maalinsangan po ang magiging panahon natin. Kaya naman po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagyagan sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahang mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot lamang ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, hindi pa po nagbabalik yung hanging habagat. Kaya po magiging maalinsangan pa po yung ating magiging panahon. Kaya pinag-iingat po ang lahat. Minsan po ay panakanakay po yung pag-ulan. Ito po yung tinatawag nating isolated rain showers. Kaya magbaon pa rin po ng gamit, panangga sa araw, panangga sa ulan. Uminom po ng maraming tubig, dahil maalinsangan po ang panahon. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Prime Water ACWD, iginiit na walang water sa Angeles City. Konseho, nagbigay ng ultimatum para ayusin ang aberya sa distribusyon. Temporary restraining order, inilabas ng korte kaugnay ng land dispute sa Santo Tomas, Pampanga. Central Luzon, nananatiling top producer ng palay sa buong bansa. Mga nanalong kandidato na hindi makapagsusumite ng SOSE, hindi pwedeng manumpa ayon sa DILG. At higit 100 personnel ng Philippine Air Force nag-donate ng dugo para makatulong sa komunidad.
Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Naglabas ng Temporary Restraining Order o TRO na tatagal ng 20 araw ang korte kaugnay ng land dispute sa pagitan ng La Corona Development Corporation at nagpakilalang apo ni Hermogenes Rodriguez na may-ari umano ng lupain sa Santo Tomas, Pampanga. Git ni Atty. Raul Macalino na abogado ng La Corona, lumang estilo na raw ang ginagawang panghihimasok sa mga land property at legal daw ang pagmamay-ari ng kanyang kliyente sa nasabing lupain sa Barangay San Matias. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Bukas na muli ang ilang mga business establishment dito sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga na nakatayo sa lupang pagmamay-ari raw ng La Corona Development Corporation. Matatandaang nitong 19 ng Mayo ay binarikadahan ng mga ito matapos magbigay ng police assistance ang Police Regional Office 3 kay Lance Pangilinan, ang nagpapakilalang kaanak umano ng isang Hermogenes Rodriguez. Giti Pangilinan, kasama ang property sa mga intestate estate o mga ari-arian ni Rodriguez na pinal na desisyonan ng Korte Suprema para ibahagi sa mga tagapagmana nito. Sa bisa ng writ of execution, naisara ang mga commercial establishment. Ngunit nitong Biyernes, June 3, naglabas ng 20 araw na Temporary Restraining Order o TRO ang Branch 41 ng Regional Trial Court sa sala ni Judge Divina Aquino Simbulan. Ayon kay Atty. Raul Macalino, ang legal counsel ng La Corona Construction Development Corporation, habang nangyayari ang preliminary hearing, kailangang umalis sa Santo Tomas property ang mga security personnel ni Pangilinan. Sinerve lang po namin yung tinatawag na TRO at dali-dali naman po silang nag-accede doon sa TRO at lumisan doon sa lugar at binigay na yung possession sa amin. At yung gabing yun, binuksan na ng McDonald's yung kanyang ilaw, biglang sumayang bigla Sakaling lumabas ang preliminary mandatory injunction, hindi na umano makakaposisyon ng mga ito sa property hanggat walang pinal na desisyon ang korte. 20 days lang, dahil summary hearing lang yan. So within 20 days, mag-hearing kami itong tinatawag nilang preliminary mandatory injunction. So kapag kailangan matapos yon within a period of 20 days at makakapag-issue si judge either na pahinto na yung TRO or i-issue na niya yung preliminary mandatory injunction na ang magiging lifetime noon ay habang nakatingin yung kaso na pinaglalabanan namin hanggang doon hanggang matapos. Kwento pa ni Atty. Macalino na usisa rin umano ang legal interpretation ng Police Regional Office 3 kung bakit binigyan nila ng police assistance si Pangilinan. Doon lumitaw, sinagot naman ng data ng PNP. Wala namang ganun. Ibinisto din ni Atty. Macalino na walang katotohanan ang canceled title na naipapakita ng kabilang partido. Anya, mother title umano ito na kanilang naipakansela upang sumailalim naman sa proseso ng pag-subdivide ng property. Wala pong katotohanan yan, wala pong kaso yung pag-aari ng kliyente, wala pong nakapinbin na kinu-question nila yung titulo at na-cancel. Ang binabanggit niya kasi doon sa mismong register of deeds, noong nabili ng kliyente ko yan ay ilan hektarya po kasi yan. So ang ginawa ng client ko dahil develop niya yan, yung sa harapan is commercial at yung sa likuran is residential. So ang ginawa niya, sinubdivide po ng client niya. Ang intervention ng isang nagangalang Mario Villanueva na Sheriff 4 sa Maynila ay kanila rin umanong sasampahan ng kaso. Tanong pa ni Macalino, papaano ang ampasya ng Korte Suprema na nasa jurisdiction ng Regional Trial Court sa Iriga City ay ipapatupad sa Pampanga? Para naman na alaman ng Korte Suprema yung ginagawa. Dahil hindi siya dapat nag-implement ng writ dahil taga Maynila siya. Ang ini-implement pa niya yung desisyon ng Iriga City na napakalayo.
Tapos yung si Lance, didemanda namin ng criminal yan dahil sa kanyang buwa doon sa property ng aking client na with force and intimidation. Ayon pa kay Macalino, hindi na bago ang estilo ng mga ito sa panghihimasok ng ilang private land property. Nung nag-research ako, ang dami ng mga kasong napunta sa Korte Suprema. Meron na rin na suspending abogado dahil pinasukan din nila yung at si Mario Villanueva din ang ginamit na sheriff yan sa Pasig. At sinuspend din ng Korte Suprema yung isang abogadong ginamit nila dyan. At marami na rin silang pinagpapasukan na ibang mga property na nag-claim sa kanilang pag-aari nito. Pero lahat yan sumasablay. Samantala, sa text message na ipinadala ni Lance Pangilinan sa CLTV News, hinimok niya si Macalino na patunayan na lamang ang kanyang mga pahayag sa korte. Paolo G. Santos, CLTV News. Muling pinatunayan ng Central Luzon ang pagiging rice granary of the Philippines dito matapos makapag-produce ng pinakamaraming palay sa buong bansa sa unang bahagi ng 2022. Gaano nga ba karaming palay ang naani sa regyon para sa unang bahagi ng taon? Alamin natin sa ulat ni Angelica Cara. Aabot sa higit 700,000 metrikong tonelada ng palay ang naani sa Central Luzon para sa unang quarter ng 2022 ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority. Katumbas ito ng 17% ng total rice production sa buong bansa. Dahil dito, muling tinanghalang rehiyon na top producer ng palay sa Pilipinas. Nahigitan pa nito ang higit 699,000 metric tons na rice production para sa parehong mga buwan noong nakaraang taon. Nanguna sa rehiyon ng Nueva Ecija na nakapagtala ng higit 246,000 metric tons na inaning palay. Katumbas ito ng 1/3 o 31% ng rice production ng buong rehiyon. Sinundan naman nito ng Tarlac kung saan galing ang 22% ng rice production, Pampanga na may 21.3% contribution at Bulacan na may 13% contribution. Batay pa sa ulat ng PSA, nakapagtala ng double-digit increase sa rice production ng mga lalawigan ng Aurora, Bulacan, Nueva Ecija at Pampanga. Bumaba naman ng 1.8% ang produksyon ng palay sa Tarlac at 32% naman sa Zambales. 99.5% ng total rice production ng Central Luzon ang galing sa mga palayan na may irigasyon, habang 0.5% naman ang galing sa palayang umaasa lamang sa tubig ulan. Ayon kay Director Chris Pulo Bautista ng Department of Agriculture Region 3, ang masaganang ani ay bunsod ng mga intervention ng pamahalaan at ng maayos na lagay ng panahon. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Outgoing President Duterte patuloy daw na magsasalita laban sa droga at kriminalidad. Mga nanalong kandidato na hindi makapagsusumite ng SOSE, hindi pwedeng manumpa ayon sa DILG. At Army Reservists, makakatuwang ng DNR sa pagprotekta ng mga kagubatan sa Central Luzon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, hindi raw mananahimik si outgoing President Rodrigo Duterte sa pagtuligsa sa droga at kriminalidad dahil pa siya ay bumaba na sa pwesto. Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga Pilipino na nagtiwala sa kanyang 6 na taong panunungkulan.
Narito ang report. Patuloy daw na magsasalita laban sa kriminalidad, lalo na sa kalakalan ng iligal na droga si Pangulong Rodrigo Duterte kahit na pa ito ay magretiro. Inihag ito ng Pangulo sa kanyang regular na Talk to the People briefing nitong Lunes. We are going to retire, but I will be just in Davao. And if there's a compelling need for me to talk, I will do it. But ang aking is, my drift is just really to retire quietly. No more politics for me. Ayon sa Pangulo, isa raw sa kanyang advokasya ay ang pagprotekta sa susunod na henerasyon. All that I aspire, all that I want is a better country for this generation and especially for the next generation. Kung may man ako, advocacy ko, it's really to protect the next generation. At alam na ninyo kung ano yan. I will not hesitate to by inaction. I'm referring to sa droga at criminality. All intended to protect you. Nagpasalamat din ng Pangulo sa mga Pilipino na nagbigay ng kanilang tiwala sa kanya. Inilarawan din niya ang kanyang pagiging Pangulo bilang masagana at produktibong paglalakbay. Nananawagan din ng outgoing President sa publiko na suportahan ang administrasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Nakatakdang bumaba sa pwesto si Duterte tanghali ng June 30 at ito na rin ang hudyat ng pagsisimula sa tungkulin bilang bagong Pangulo ng Pilipinas ni President-elect Bongbong Marcos. Jennifer Salenga, CLTV News. Nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government na hindi pwedeng manumpa ang mga panalong kandidato na hindi nakapagsumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ang SOSE ay isang dokumento kung saan nakadetalye kung magkano ang ginastos ng kandidato sa kanyang kampanya. Bukas, June 8, ang deadline ng submission ng naturang dokumento. Narito ang report ni Angelica Cara. Sa ating pong mga kandidato at political parties, ang deadline po ng filing ng Statement of Contributions and Expenditure ay sa June 8. And this is exactly 30 days after elections. Pinapaalala po namin sa inyo na meron pong karampatang administrative penalties kapag po hindi kayo nakapag-file ng inyong SOSE on time. Canvassing pa lang nitong Mayo, ipinaalala na ng COMELEC sa lahat ng mga kandidato at partido ang kanilang obligasyon matapos ang halalan. Ito ang paghahain ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE, kung saan ngayong June 8 na ang deadline. Bukod sa COMELEC, nagpaalala rin ng Department of the Interior and Local Government o DILG, partikular sa mga newly elected officials na sumunod na huwag kaligtaan ng filing ng kanilang SOSE upang maiwasan ang anumang problema sa kanilang oath-taking. Sa pahayag ni DILG Secretary Eduardo Año nitong Martes, ipinaalala niya sa mga panalong kandidato ang no SOSE no oath-taking rule na ipatutupad upang matiyak na lahat ng politiko ay susunod sa batas. Ang SOSE ay isang dokumento kung saan nakadetalye kung magkano ang ginastos ng kandidato sa kanyang kampanya. Matutukoy din dito kung sino ang campaign donors na tumulong sa kanila para sa in-cash or in-kind contributions na tinanggap ng kandidato o ng partido. Dagdag pa ng kalihim, hinihikayat niya ang mga newly elected officials na simula ng kanilang termino sa pamamagitan ng pagsunod sa probisyon ng batas at pagsusumite ng SOSE sa COMELEC bago o ngayong June 8, 2022. Binigyang diin din ni outgoing DILG Secretary Año na ang pagdedeklara ng SOSE bago simula ng termino ng nanalong kandidato ay rekisito na nakasaad sa Republic Act 7166 o ang Synchronized National and Local Elections and Electoral Reform Act. Nakasaad din sa parehong batas na walang opisyal ang papayagang maluklok sa pwesto nang hindi nagsusumite ng nasabing dokumento.
Sa ilalim ng Section 14 ng RA 7166, nakasaad na bawat kandidato at treasurer ng political party ay dapat maghain ng SOSE sa COMELEC sa loob ng 30 araw pagkatapos ng araw ng halalan. Sa parehong probisyon din nakasaad na bawal maupo sa pwesto ang elected officials kung walang inihaing SOSE sa komisyon. Kung mabigong maghain sa ikalawang pagkakataon, maaaring maharap ang politiko sa perpetual disqualification mula sa public office. Samantala, ayon kay Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Election Director ng Central Luzon, may mga panalong kandidato na sa rehiyon na nakapagsumite ng kanilang SOSE. Aasahan pa raw na mas dadami pa ito sa deadline ng filing ng SOSE ngayong June 8. Angelica Cara, CLTV News. Isang Memorandum of Partnership Agreement ang pinirmahan ng DNR at Philippine Army para sa pagpapalakas ng pwersang magbabantay sa mga kagubatan sa Central Luzon. Nais nitong bigyang proteksyon ng mga natural resources ng bansa laban sa mga environmental crimes na mas nagiging mapangahas sa panahon ngayon. Narito ang detalye. Upang higit na mapaigting ang proteksyon at greening program sa gitnang Luzon, isang Memorandum of Partnership Agreement o MOPA sa pagitan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR at ng Army 3rd Regional Community Defense Group o 3RCDG ang pinirmahan kamakailan. Sinabi ni DNR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr. na mahalaga ito sa pagpapanatili ng natural resources ng bansa, lalo na sa pagpapayaman ng mga existing plantations at kagubatan. Dagdag niya, ang Army ay isa sa patuloy at maasahang partners pagdating sa pangangasiwa sa kalikasan. Ang kanila raw patuloy na suporta ay malaking tulong hindi lamang sa kanilang anti-illegal logging campaign, kundi maging sa kanilang conservation efforts. Ipinaliwanag naman ni DNR Assistant Secretary for Administration and Legislative Affairs Joan Lagunda na ang Army ay nagsisilbing malakas na support system ng ahensya sa pagtatanggol sa natural resources ng bansa laban sa mga environmental crimes na mas nagiging mapangahas sa panahon ngayon. Aniya, kung hindi ito matutugunan, magiging madaling target ang likas na yaman sa mga kawatan. Kaya naman kailangan daw bantayan at patuloy na kumilos laban sa mga banta sa kalikasan. Sa ilalim ng MOPA, ia-adapt ng Ready Reserve Units o RRUs ng 3RCDG ang non-contagious 20 hectares ng mga plantasyon sa bawat probinsya sa gitnang Luzon. Ang mga lugar i-identify ng DNR Provincial and Community Offices at tatamnan ng mga endemic species. Ang RRUs ang inatasan para sa maintenance at proteksyon ng mga ito. Nangako naman si Army Reserve Commander Major General Fernando Felipe na patuloy nilang susuportahan ang DNR sa kanilang environmental programs. Dagdag pa niya, ang pagkamit sa environmental sustainability ay katumbas ng pagtatamo sa katarungan at pangmatagalang kapayapaan. Dahil sa mga ganitong pakikipagtulungan ng DNR sa security forces, umabot na sa 2.5 milyong pisong halaga ng illegal forest products ang nasabat. Nasa 40 individuals na rin ang nasampahan ng kaso na may kinalaman sa mga naturang illegal na aktibidad. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Prime Water ACWD, ikinit na walang water shortage. Konseho, nagbigay ng ultimatum para ayusin ang aberya sa distribusyon. Higit 100 personnel ng Philippine Air Force nag-donate ng dugo para makatulong sa komunidad. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Walang water shortage sa Angeles City at ang mahinang supply ay bunga umano ng problema sa distribution networks. Ito ang nilahad ng Prime Water Angeles City Water District sa public hearing ng Committee on Public Utilities sa Sangguniang Panlungsod ng Angeles. Sa pagharap ng mga nagrereklamong barangay officials, binigyang ultimatum ng konseho ang Prime Water ACWD ng hanggang June 30, 2022 para tapusin ang problema sa water distribution. Narito ang report ni Paulo G. Santos. To give us a copy, no, within 24 hours. Tapos yung commitment po ninyo, to end this problem, kahit paulit-ulit tayo, June 30. Yes po, sige po. Thank you. Binigyan ng City Council ng Angeles ang Prime Water Angeles City Water District ng ultimatum na hanggang June 30, 2022 upang maisaayos na ang umano'y aberya sa supply ng tubig sa lungsod. Ito ang pinal na naging usapan sa unang bahagi ng pagdinig ng Committee on Public Utilities ng Sangguniang Panlungsod umaga nitong June 7, araw ng Martes. Ayon kay City Councilor Jesus J. Sangil, sa loob ng 24 oras ay kailangang maipasa rin ng water concessionaire ang kanilang business plan kung saan makikita ang estado ng engineering pipeline ng Angeles City Water District. Inihingi natin yung kanilang business plan para doon makikita mo talaga yung meron silang programa programa para sa ating water services ng Angeles. Kanya nga meron tayong tinatawag na short term, medium at saka long term plan dito po sa ating syudad. Di ba? Ngayon, nung nag-mushroom itong problemang ito, affecting 22 out of 33 barangays in our city,
hiningan natin sila ng extensive timeline. Para sa chairperson ng komite na si City Councilor Alfie Bonifacio, sincero sila sa pag-execute ng oversight power ng konseho upang maisapinal raw ang commitment ng water concessionaire na ayusin ang kanilang serbisyo dahil ang konsepto ng pagkakaloob ng prangkisa ay kailangang maging paborable umano sa end consumer nito. We cannot say that this and that at matatapos na to. Now we have a deadline of June 30 coming from the mayor and coming from the city council. Kasi if you have heard me, because I'm the chairman on commerce and the chairman of public, we can cancel their first, the business permit because they are a private entity. Pangalawa, as the chairman of public entities, we will request for the cancel franchise in Angeles City. Sagot naman dito ng Prime Water Angeles City Water District, kaya nilang i-deliver ang maayos na serbisyo dahil kung tutuusin ay wala namang shortage ng water supply sa lungsod. Nagkataon lamang umano na kailangang i-rehabilitate na ang mga major pipeline sa lungsod. Nais ko pong linawin na dahil po sa aming very strict monitoring, kami po ay nakabantay sa ating supply. Wala po talagang supply shortage. Ang meron po, or ano po ang kinakaharap po namin, meron po tayong mga minana na network. Ito pong pipes na nakalatag po sa buong Angeles. Na nagkataon na kung kailan po pumasok ang JV, ito po ay matanda na or nagde-deteriorate na. Base sa presentasyon ng Prime Water ACWD, 31 out of 33 barangay sa Angeles City ang sinusuplayan nito sa disenyo ng pipeline network na may 42 deep well nang galing ito sa 5 operational na bulk water resources system ang supply ng tubig. Si Councilor Pog Soler, interesado naman na mausisa ang joint venture agreement ng Prime Water at ACWD. Anya, hindi raw kasi klaro ang posisyon ng Board of Directors na appointed ng city government pagdating sa management ng operation ng Prime Water. So we need to know what are the plans previously by the officers who entered. Kaya tinatanong po natin kanina, paano po nag-enter? Now, I think because of the multinational status of Prime Water, they will not enter into a joint venture if they did not do their due diligence on the capability of Angeles City Water District. Held in the dark on the previous officers of the Angeles City Water District who entered into a joint venture with Prime Water. Kaya kung nakikita po ninyo yung committee hearing, we are asking what are the terms and conditions of the joint venture. Samantala, handa naman umanong ibahagi ng Prime Water ACWD ang public records nito sa usapin ng pagbusisi sa naging kontrata ng water concessionaire sa ACWD. Naintindihan ko po na part po ng good governance and transparency ang hinihiling po ng City Council at kami po sa Prime Water ay makikipagtulungan para po sa kung ano man pong impormasyon ang kakailanganin nila. Sa kasalukuyan, may higit 54,000 na consumer ng Prime Water ACWD. Habang sa capacity threshold ng water concessionaire, kaya umano nilang suplayan ng maayos ang aabot umano sa 80,000 households sa buong syudad. Paulo G. Santos, CLTV News. Naman sa digmaan at sa himpapawid makikita ang pagmamalasakit ng mga kawal ng Philippine Air Force. Pinatunayan na ito sa isang ginanap na blood drive activity sa Air Force City sa Clark Air Base. Bahagi ang nasabi aktibidad ng papalapit na pagdiriwang ng ika-75 anibersaryo ng hukbong panghimpapawid. May ulat si Felix Barrios. Hindi lamang sa pagbabantay at pakikidigma sa himpapawid makikita ang katapangan at malasakit ng Philippine Air Force sa bansang Pilipinas. Ito rin ay naipamala sa isang blood drive kung saan nagbigay ng dugo ang lagpas sa 100 Air Force personnel. Maaga pa lamang ay nakapila na sa triage area ang mga miyembro ng Philippine Air Force Martes, ika-7 ng Hunyo. General man o enlisted personnel ay pantay-pantay ang layuning makatulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagbibigay ng dugo. Kasama sa mga nag-donate si Brigadier General Ramon J. Giang, ang commander ng Air Force Reserve Command. Ayon kay Major Gary Luis Sulit, Director for Civil Military Operations ng 600 Air Base Group,
Ito raw ay kasabay na rin ng pagdiriwang sa darating na ika-75 anibersaryo ng Hukbong Himpapawid ng Pilipinas. Ito po ay in connection po to sa aming 75th Philippine Air Force Founding Anniversary. So diamond anniversary na po namin to. Ito pong bloodletting event na ito is sa mga pre-anniversary activities na ginagawa ng Air Force natin. Ayon naman kay Airman J. Cartula, isa raw manong karangalan ng magbigay ng dugo, lalo na't mapupunta rin ito sa komunidad. Through this activity, sir, makaka-save tayo ng buhay ng mga mamamayan natin, sir. Kahit ito, sir, ang pag-share, walang bayad. Pero napakalaki ng impact sa mga taong mahihirap, sir. Isa raw itong team effort ayon kay Major Sulit kung saan nagtutulungan ang komunidad at ang militar para sa ikabubuti ng bansang Pilipinas. Tayo po ay nakikipag-ugnayan sa ating Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital para sa ganoon yung dugo po natin is i-share po natin sa ating mga kapwa Pilipino. Ito pong gawain ng ating Air Force hindi lang tayo sa nagbabantay, sumasabak sa gera, bagkus sa mga simpleng paraan po na pagbibigay na lang po ng dugo, nakakapagdugtong po tayo ng buhay sa mga nangangailangan. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, BFP Region 3 hinimok ang mga LGU na ipagbawal ang pagbebenta ng bote-boteng gasolina. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nananawagan ang Bureau of Fire Protection Region 3 sa mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon na huwag pahintulutan ang pagbebenta ng bote-boteng gasolina sa mga komunidad. Ayon po sa BFP, bukod sa delikado ito, maaari din itong makapamerwisyo sa mga consumer na inaakalang makatitipid sa hindi otorisadong gasolinahan. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Hindi pa matid-uhaw na soft drinks ang laman ng mga family size bottle na ito na ibinebenta sa gilid ng kalsada dito sa Barangay Divisoria, Mexico, Pampanga. Ito'y kurudo at gasolina na bentang-benta sa mga nakikimenos na motorista. Ayon kay Aling Marilen, hindi niya tunay na pangalan. Safe umano ito. At kung kukwestiyonin ng kalidad, ito raw ay galing din sa pinagbilhang gasolinahan na mura at bagsakan sa bayan ng Candaba, Pampanga. Tsaka kinukuhaan ko yan kasi sa malayo din eh. Candaba ko pa yan kinukuha sa
sa may din. Sa Condabo po kayo Oo, nagkakarga. Kasi mas nakakamura. Dito kasi, dyan sa Mexico, 72 yan or 73. Doon kasi 69. 3 taon na nagbebenta ng deboteng gasolina si Aling Marilen. Anya, hindi lang naman ang dahilan na higit na mura ang kanyang benta sa kada litro ng gasolina, kundi sa sitwasyon ng kanilang mga kabalen na malayo sa mga lehitimong gasolinahan. 3 years na. 3 years. Nakamusta po yung bentahan dito? Okay naman. Bakit po tayo nagpunta ng debote? Kasi usually kasi dahil malayo yung kargahan dito, maraming naghahanap yung mga nawawalan ng gas. Yun, mas yung dahil malayo nga, yun, mga nag-emergency. Hindi naman ho ba delikado itong? Siyempre, delikado rin. So kaya every time na nag-ano ako, nakamas din ako. Sabihin man umano na bawal ito para sa motorista namang si Jefferson Bondok na nakikimeno sa mahal na gasolina, wala umanong masama sa ginagawa ng kanyang kabarangay na tumutulong sa kanilang motorista na may matatakbuhan na abot kamay ang presyo. Opo, malaking tulong po. Lalo lang po sa baryong ganito, sir, sa mga walang gasoline station na malalapit, malaking tulong po yung mga bote-bote. Sa pag-iikot ng CLTV News sa mga big-time oil player sa Pampanga, naglalaro sa 80 pesos na ang kurudo o diesel kada litro. Hindi ito malayo sa presyo ng gasolina. Ganito rin ang presyuhan sa mga small-time player na gasolinahan. Halos 2 piso na lamang, 80 pesos na ang diesel at gayon na rin ang gasolina. Sa hindi maawat na pagtaas ng presyo ng langis ayon sa Bureau of Fire Protection Region 3, ang pagsulputan ng mga deboteng gasolina ay talamak ngayon sa mga komunidad. Ayan, no? Siguro isa rin talaga sa naging observation natin is nagiging rampant yung paglabas ng mga lower cost na mga petroleum products. No? Although meron na tayong mga iba pang mga gasolinahan na mas mura yung benta nila, nauuso rin yung mga, lalo sa mga libid na lugar, no? sa mga probinsya, no? Nauuso rito yung yun nga yung pinag-usapan natin kanina, yung mga bote-bote. Sa ilalim ng Fire Code of the Philippines, hindi akma na sa isang sari-sari store ay magkaroon ng imbakan ng highly flammable fuels. Kahit na may pangangailangan sa isang komunidad, hindi umano pinagkakalooban ng permit ang mga ito na magbenta ng gasolina. Isa sa number 1 na binaviolate nila is yung Fire Code of the Philippines kasi dapat yan walang ini-issue sa amin, no? Or hindi kami allowed mag-issue ng FSIC or ng Fire Safety Inspection Clearance sa mga establishments na involved sa retailing ng mga petroleum products without full compliance sa provisions ng 9514. Hindi lamang peligroso sa komunidad kundi sa end consumer na vulnerable sa pagkasira ang engine fuel ng inyong sasakyan. Ito ang babala ng BFP na baka imbis na makamura ay maperwisyo umano ang mga motoristang tatangkilik dito. Yung matitipid nyo dito, hindi nyo alam kung legit ba yung nabibili ninyo. No? Hindi nyo alam, sabi ko nga baka mamaya may tubig na. O kaya baka mamaya may halo na siya or madumi na. Yung akala mo natitipid mo in the long run, baka mamaya mag-cause lang ng damage lalo sa sasakyan mo o sa motor mo. Sa enforcement ng Fire Code of the Philippines, hindi lamang umano ang BFP ang may mandato nito kundi ang mga lokal na pamahalaan upang maiwasan ang sunog. Habang hindi naman nakumpirma ng BFP kung saan ang supplier ng mga nagtitinging gasolina. Regarding dyan, we cannot really be certain kung saan ang gagaling. No? Mahirap mag-specify pero definitely meron itong, alam natin na illegal din ang pinanggagalingan nito. Kasi kung kukuhanin lang nila ito sa mga local na or sa mga legit na gasoline station and ibebenta nila, hindi nila ito mabebenta ng ganun, na mas mababa doon definitely. Paolo G. Santos, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Wala na po yung low pressure area na binabantayan ng Pag-asa, pero ang pumalit po ay itong ridge of high pressure area na nakakaapekto po ngayon dito sa may eastern section ng Luzon. Ibig po sabihin, maalinsangan po ang magiging panahon natin. Kaya naman po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga,
ay magiging bahagyagan sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahang mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot lamang ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, hindi pa po nagbabalik yung hanging habagat. Kaya po magiging maalinsangan pa po yung ating magiging panahon. Kaya pinag-iingat po ang lahat. Minsan po ay panakanakay po yung pagulan. Ito po yung tinatawag nating isolated rain showers. Kaya magbaon pa rin po ng gamit, panangga sa araw, panangga sa ulan. Uminom po ng maraming tubig, dahil maalinsangan po ang panahon. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Prime Water ACWD, iginiit na walang water sa Angeles City. Konseho, nagbigay ng ultimatum para ayusin ang aberya sa distribusyon. Temporary restraining order, inilabas ng korte kaugnay ng land dispute sa Santo Tomas, Pampanga. Central Luzon, nananatiling top producer ng palay sa buong bansa. Mga nanalong kandidato na hindi makapagsusumite ng SOSE, hindi pwedeng manumpa ayon sa DILG. At higit-100 personnel ng Philippine Air Force nag-donate ng dugo para makatulong sa komunidad. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Naglabas ng Temporary Restraining Order o TRO na tatagal ng 20 araw ang korte kaugnay ng land dispute sa pagitan ng La Corona Development Corporation at nagpakilalang apo ni Hermogenes Rodriguez na may-ari umano ng lupain sa Santo Tomas, Pampanga. Git ni Atty. Raul Macalino na abogado ng La Corona, lumang estilo na raw ang ginagawang panghihimasok sa mga land property at legal daw ang pagmamay-ari ng kanyang kliyente sa nasabing lupain sa Barangay San Matias. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Bukas na muli ang ilang mga business establishment dito sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga na nakatayo sa lupang pagmamay-ari raw ng La Corona Development Corporation. Matatandaan nitong 19 ng Mayo ay binarikadahan ng mga ito matapos magbigay ng police assistance ang Police Regional Office 3 kay Lance Pangilinan, ang nagpapakilalang kaanak umano ng isang Hermogenes Rodriguez. Giti Pangilinan, kasama ang property sa mga interstate estate o mga ari-arian ni Rodriguez na pinal na nadesisyonan ng Korte Suprema para ibahagi sa mga tagapagmana nito. Sa bisa ng writ of execution, naisara ang mga commercial